Doon po ang papuntang Barangay Kulasi. Eto, pakita ko lang po sa inyo, minto kami bago kayo pumasok ng Barangay Kulasi. Kulasi. Pakita ko lang po sa inyo yung paligid. Ganda ng kabundukan, Barangay Kulasi, dagat na napakalawak, napakagandang tanawin, may kita po ninyo yun. Kakaiba po ang dalampasigan dito, hindi siya buhangin, bato ang dalampasigan. Ano nga? Yung beach, ang tawag doon? Tabing dagat. Yun. Ang tabing dagat nila, mga bato. Hindi siya buhangin. Yan po, hanggang doon. Hanggang doon, puro bato. Puro batos. It's so beautiful, you and me. Girl yan, girl. We're meant to be Salamat. in the great outdoors, forever free. Yun, good morning. Ito po tayo sa Barangay Mangkamagong. Ito po ang Mangkamagong Beach. Ngayon, makikita po ninyo sa background ko, sakop ng Basud, Camarines Norte. Nakita ko po sa inyo yung beach na napakaganda dito sa Mangkamagong. Good morning mga kagala. Ito po tayo sa Mangkamagong Beach. Pakita ko po sa inyo. Sa umaga pong ito, uli ay may pagbibigyan tayo na request ng ating kababayan, si Ma'am Evelyn Awit. Nakatira na po siya sa Cavite. Gusto niyang makita ang Barangay Masalong-Salong at saka ang Barangay Kulasi na part ng Mercedes. Pero itong Mangkamagong po beach ay part ng Basud. Diretso po tayo doon. Ganda oh. Pakita ko po sa inyo yung napakagandang paligid ngayon. Ano kayang barangay na to? After ng Barangay Mangkamagong, ito may isang barangay pa ulit tayo na nandito. Hindi ko lang alam po anong barangay to. Alamin po natin anong barangay. Matuog-tuog. Ayun. So ito ay Barangay Matuog-tuog, Mercedes. Barangay Matuog-tuog. Sir, patanong po, Basud ba po ito, Mercedes na? Ano po? Anong lugar ho? Matuog-tuog po ito, Matuog-tuog. Mercedes po or Basud na po ito? Ako po ito ng Mercedes. Ah, Mercedes. Ang base sa kabilang tulay. Sige, salamat sir. Nagagala-gala lang po. Thank you po. Mercedes na pala to. Yun. Okay, so ito pala ang unang barangay ng Mercedes sa part na to, sa coastal area. Ito yung unang barangay ng coastal, Barangay Matuog-tuog. So, tuloy po tayo. Time check, 8:07 AM ng umaga, Saturday, mga kagala. Ito po tayo sa Barangay Matuog-tuog. Yun, ganda oh. The best. Ganda po oh. Super ganda ng tanawin ngayong umaga na to. Ito ang totoong scenes from the outdoor. Kaya tayo, ang channel po natin tinawag na Outdoor Scenes, para ipakita po sa inyo ang ganda ng kapaligiran sa motovlog na to.
Welcome po lahat sa umagan to. Enjoy lang po natin ang ride sa umaga na to. Papunta sa barangay Kulasi, Mercedes. Isa uli yata ang barangay po ito. Parang kada tulay may bagong barangay. Ito. Okay, anong barangay kaya ito? Siguro matanong tayo. Dapat alam natin. Ano? Barangay ano na to? Matanong tayo. Parang barangay na to. Morning, te. Anong barangay na po ito? Ay. Salamat po. At sige po. Hinipaan. Barangay Hinipaan. Napakaganda ng scenes ulit. Yan, no? Views from here. So, after ng Matugtuog, Barangay Hinipaan. Ito siguro yung sentro ng Hinipaan. Ano? Ito nga. So, ito yata yung sentro ng Hinipaan. Barangay Hinipaan. Yun. So, nakagala tayo rito. Yun. Pagbugit na. Na mga puno ng nyug dito. Ayun, may isa na naman pong barangay na madadatnan tayo after ng Hinipaan. Ito po, welcome. Barangay ano to? Hindi ko mabasa. Masalong Salong. Ayun. So, barangay Masalong Salong. Beautiful. Pakita ko po sa inyo ang ang barangay Masalong Salong. Nakaganda. May karagatan po. Ayan, no? This is barangay Masalong Salong. Ganda. Ayan. Maaso-aso. Beautiful. Barangay Masalong Salong. Ito na po tayo sa barangay Masalong Salong. Ito po yung request sa atin na barangay na puntahan. Pakita ko lang po sa inyo. Ayan. Nagagandahan ako dito sa bungad ng barangay Masalong Salong. Pakita ko po sa inyo. Ito. Yun, oh. Yun. Beautiful. Ganda. This is barangay Masalong Salong. Napakaganda po. Beautiful barangay Masalong Salong. Yan. So ito po ang start ng barangay Masalong Salong sa bridge na to na napakaganda. Pakita ko sa inyo. Yan. Napakaganda. Yun, pupunta po tayo doon sa sentro ng Masalong Salong. Let's go. Ito. Ito yung barangay hall. Yun. Barangay May bakod doon na simento. Bago magdating may hagdan doon na palusong. Punta ng dagat. Ang gaganda ka ba ito? Doon sa amin dyan. Thank you po. Gandang maray. Sige po. Okay lang po dyan. Sige po. Madami doon napunta. Sige po. Sa una-unahan lang po. O siya po, pagkaakyat mo, di ba may bakod doon na simentado? Oo. May bahay doon. Dito ka bago magdating doon sa may bakod, may doon na, may naglagay pa doon parang trespasser. Wala man, di ba yung parang nag-ano na siya, gami na baba doon. Sige po. Sige. Salamat po. Kumuha kang bato. Puntahan po namin mamaya. Pero sa pansamantala,
Pakita ko po sa inyo yung ganda ng dagat sa barangay Masalong-Salong. Ito po siya, ganda oh. Ganda ng mga bato. Oh ma'am, ito po yung request ko na barangay na puntahan namin. Ang ganda. The best. So yun, tuloy na po tayo. Ito pa rin tayo sa barangay Masalong-Salong. Ito yung barangay na ni-request sa atin. Ganda ka dito oh. Siguro ano to, low tide yung Masalong-Salong. Siguro ito po yung sinasabi yata o pinagkwento nung nakausap namin kanina na batuhan sa tabing dagat. Oo nga, totoo nga, ang ganda. Kita ko sa inyo, the best. Ayan oh. Ganda naman dito. Ano to? Private property. No trespassing. I love Masalong-Salong. Ayan, may panibagong barangay ulit na madadatnan po tayo. May nakikita akong arko sa daan. Ayan, so anong barangay po kaya ito after ng Masalong-Salong? Hindi ko alam, wala pong nakalagay na ano, nabura. Ayan, so ano kaya ang barangay ito? Siguro matanong tayo mamaya dyan. So pwede natin makausap. Dito tanongin natin tong bata. Boy, patanong, anong barangay na ito? Pambuhan po. Pambuhan na ito. Pambuhan. Masalong-Salong, sunod Pambuhan pala. Salamat. Pambuhan na pala to. Yun. So after ng Masalong-Salong, barangay Pambuhan na po pala. Ganda po, oh. Ganda ng view ng bundok. Woo! Ayos, ganda. Okay, so eto na ang sentro ng barangay Pambuhan, Mercedes, Camarines Norte. Gasolinahan. Ayos ah. So this is Pambuhan. Provincial Road. Barangay Pambuhan. So ito ang Barangay Pambuhan. Tingnan natin. Baba tayo konti. Ano yan? Mga huli. Yun, ganda. Barangay Pambuhan. Taas po. Ito nyo, sobrang taas ng seawall. This is Barangay Pambuhan.
ano. Diba, parang nasira ng bagyo siguro, ano. Oh, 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 oh. Let's stop. Let's stop and talk a while. Ayun po, ganda ng kabundukan, the best. Kabundukan, dagat, tulay na parang nasira ng bagyo. Pero hindi ko alam, hindi ko po sure. Pero mukha lang. Kasi kung titingnan nyo po, nagkalat yung mga semento na parang daanan dati. Ayan. Tapos ito, yan, parang nasira po ng ano, yung bagyo. Yun siya. Alamin natin kung ano ang sunod na barangay after ng Pambuhan. Tuloy ang paglalakbay mga kagala. Enjoy lang po natin ang magandang views. Half lang ang kalsada dito sa part na to. Oh. May portion lang na ano, nasira ang kalsada. Hello, kagala. Ito po tayo after pa lang ng barangay Pambuhan. Ano to? Uno. Tarum. Tarum na pala to. After ng Pambuhan, barangay Tarum. Oh. May tarak sa Tarum. So ito, barangay Tarum. Oh, ganda. Barangay Tarum. Ito yung chapel. Dito tayo. So this is Tarum, barangay Tarum after ng Pambuhan. Yun, barangay Kulasi na po. Galing po tayo doon sa barangay Tarum. After ng Tarum, barangay Kulasi na po. Ayan. Pakita ko lang po sa inyo yung paligid. Ganda ng kabundukan, barangay Kulasi, dagat na napakalawak, napakagandang tanawin. May kita po ninyo. Nature na nature. Ang ganda. The best. So yun. Papasok na po tayo ng barangay Kulasi. Mercedes, Camarines Norte. Time check 8:14 AM. Yon, barangay Kulasi. Oy, may kiraan po. Tole. Ito yung simbahan ng Kulasi. Yun, I love Kulasi. Ito na, barangay Kulasi. Ito na po kami. Ayan. Try natin siguro sa simbahan nila. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Dito naman po may ano po kami dito, may 100 step po kami dyan sa 100 steps? Saan yan? stairway po. Ay. Ano po? Good morning po.
Ma-register po kami at baka na lang kayo pumunta ng falls. Kayo lang po ano? Dalawa lang po kami. Tapos, after po dyan, sa ilog po. Gusto nyo sa ilog, sir? Sige lang, oo. Kahit saan. Paalam sir. Jan Michael po, sir. Jan Michael Australia. Ay, Australia. Siya po yung sasama sa amin sa umagan to. Beach ng Kulasi. Balls. P-Balls. Opo. P-Balls Beach pala to ng Kulasi. Nakawag. 100 steps. Pwede ka naman magtipid, dala-dalawahin mo. Medyo matrik nga lang po, Oo sir. nga, oo nga. Okay. Yun. 100 steps. Pero tama talaga yun. Dapat talaga may mga tour guide kasi kahit paano baga at least yung tourism Para may... oo, saka makatulong ka din. Yun ang pinaka-importante dun. Nag-enjoy ka sa lugar nila tapos di ka tumutulong. So baga ano? Nag-enjoy mo yung lugar nila, tumulong na rin. Pakita ko po sa inyo ang P-Balls Beach ng Kulasi. Hanggang doon. Ganda ano? Parang puro batuhan na to hanggang doon sa ano? Hamurawon. Yan, Hamurawon. Narinig ko na yun eh. Kaso, Hamurawon na lamigan po. di na, Maganda talaga. Dinadayo din. mga ilang kilometers pa yung mula dito. Medyo malayo-layo nga lang po. Daanin natin sa oras. Palagay Sa mo. oras. Pagka motor po, mga 20 wala? 20 minutes. 20 to 30 minutes po. Tapos, Malayo yung lakad po mga ito hanggang doon. Papunta dun sa... Ito na po yung 100 steps. 100 o 102? 100. Tawad ano, tawad. Alright, so let's start the 100 steps pababa dito sa P-Balls Beach. Oo nga, pataas, hindi pababa. Bakit na nga pala tayo? Very good. Eto, papunta po kami ng Kulasi Falls. Kasama po namin yung tour guide from Kulasi. Ayan, si John Michael Australia. Eco 8 ng Kulasi. Yun, ganda po ng ng views papunta dito sa Kulasi Falls. Yun oh. Diretso. Yes. Yun. Akyat. Oh, taas. Ganda oh. Taas na po ng kilalagyan namin ngayon. Puntang Kulasi Falls. Ito oh. Oh, wow. Yan naman po ang salukot, yung sombrero po, parang sombrero po siya. Kasi yan po, ito pong bundok na to, ito yung tinatawag nilang giant ng Camarines Norte. Sleeping Giant po. Ano part ito? Ito po yung ulo niya. May bandang ganito. Makikita niyo po dun sa sa bago tayo bumaba ng pool. Ito pala yun. Ito po. Ayun, information. Kapag ka nasa diet ka po, makikita mo yung Sleeping Giant, lalo sa may grandstand Opo. sa Ecofield. Etong bundok na to po pala, yung ulo, yung part na ulo, etong bundok na to. Opo. Oh, ang ganda. Ang galing. Makikita niyo po dun mamaya pag Sige. dating natin. Let's go. Ako ba? Pababa nga. Yeah. Dulas.
oh. Sobrang linaw. Masulog River. Ang lamig! Sarap ng tubig! Ang sarap ng tubig! Masulog River. Pwedeng inumin ng tubig. Napakasarap. Parang mineral water. The best. Saka ang lamig po. Whew. Ayan po. Pakinggan nyo ang nature. Dinig na dinig mo ang tunay na sounds, tunog ng kalikasan. The best. Ano ito? Aguho. Ganda, oh. Pine tree. Ganda. Ganda, oh. Time check, it's 9:15 in the morning. We're still on our way papunta sa Kulasi Falls. Malangkog River. Ganda. Sobrang gaganda po ng mga views ngayong umaga to. The best. Ganda po ng puno. Pakita ko sa inyo. Sa gitna po ng kabundukan, makakatagpo ka ng palayan na parang rice terraces. Ayan po, siguro lalo na pagka malapit ng mahinog tong mga palay na to, mas maganda tong tingnan. Yun, sabi ni Michael, yung tour guide namin, simula dito, lusong na ng todo yung papunta sa Kulasi Falls. So tingnan po natin. Ayun po yung falls. Pero true po siya. True talagang may falls. Ayan, so ingat ka pababa. Baka ma-fall ka sa mga tao. Umarap sa hagdan para sa tamang pagbaba. Ayun. Umarap pala sa hagdan para sa tamang pagbaba. Yun. Go. Ganda. Grabe, oh. Tapos malalim yan. Malalim po dyan. Kahit dito lang po sa gilid, malalim. Grabe. Mabato ang ilalim. Hindi parang Wala pa kung nakakalimutan sir. Ay siya? Grabe, no? Napakalalim daw po pala nito. Wala pa nakakatubig. Woo! 72 feet tall ng Kulasi. So eto na po kami uli sa sentro ng Kulasi. Punta po kami sa ilog na sinasabi ng aming tour guide. Malapit lang daw po yun. Hoy, doon ka sa CR. Aba. Talaga, doon ka sa CR.